Ito yung ating nilaban ng SB. Good morning mga kalapatis, mga ka-Falcon Warriors. Time check is 7:35 ng umaga. Ayan, dito sa may Pagbilao, Quezon, sa tapat ng Golden Hills Village. So stretch lang. Yan, sumikat naman yung araw. So bago natin ilaw dito mamaya, lang muna natin. Okay, 7:35. Meanwhile, May naputokan ng gulong, isang van. Ayun o, putok. Kaya pala kala may sumabog. So, natin kunin ay si Hello sa uno. Sibat agad din. 43, time check. Release na lahat. Itong 5 natitira. Okay, Santa Cruz, Junior, Joben, at Kalawa. Basta. So, good evening mga kalapatids, mga ka-Falcon Warriors. Today is December 4, 2021, Saturday, at loading ng SLPU regular training, ika-third regular training natin ngayon. And ito nga mga kalapatids, kahit na medyo umulan ngayong gabi, nawa naman yung magandang weather tomorrow at mukhang okay naman bukas. So itong ating mga warriors na ilo-load mamaya, meron tayong 6 na survivor. Ayan, at lalaro rin tayo ng pooling. Ayan. So ito yung ibon na ni Sir Ian Narvades. Ayan. Game na, kasali to sa survivor. So ayan, naman mag-perform ng maayos yung ating mga warriors. Ayan, mga kalapatids ko na naandyan, na nag-prepare din ng kanilang mga warriors sa gabing ito. So, kita-kits mamaya-maya lang sa loading station dyan sa Market View. Yan, dito sa SLFU. Mr. Nuno, by this time on G-Box. Ayan. Oh, bago pa, bago. Bago sila. Ano ba sir, musta kayo dyan? Mukhang nagmi-meeting dito ah. Busy. Karga ng mayon, ikaw. Nang? Alis kayo. Sabi, sanda po ba? Okay lang isa. Step, bukas na ako lang magbibigay doon. Kasi kung may halimbawa sobra, kung kukuntiuin, yung mga unang darating na out, di may libre pagkain. So yun guys, mga kalapatids, narito yung mga makikisigit, mga guwapong mga player ng SLFU.
Ayun oh, yung dalawa lang yung kilabot ng mga kolehiyala. Sir Clint, Sir Nunok Valdez. Yung Kasama namin yung tatay mo. Ilan ba? mamaya na. Ayun, dalawa. Ah! Malupit talaga ano. Yan o, mga pogi ano. Maalala ulit ha! Yung pakbet. Tayo pasok sa kuweba. Bahay. Ito yung mga ano dito, season ko daw sa pagkapasok ng balan. Kaya dyan, malaki-laki dito. Motivated na motivated yan. Yes. Okay po, sinurvey po kayo sa mga. Hi guys, Hi, Vince Luke. Ito nga pala. Ay. Ikaw talaga kulit na eh. Sir Kobe talaga eh. Ganda ng color ni Sir Andrew. Kobe. Yung mga alagang kalapati ng mga kabataan eh no. Mas mga may taglim na sa akin. Talba ko pa siya. Ay, dyan na lang. Ano ko lang. So napakalupit mga kalapad itong ibon na ito. Yan. Malupit yan. Yang ibon na yan. Markado na yan dito. Marami nang tinaob yan. You what? Tomorrow for sure. One. So yun guys mga kalapatids, mga kapalcon warriors, time check is 8:45 na ng umaga, Sunday, December 5, 2021. So ayan, release na yung ating mga warriors sa Agdangan, Quezon ano. Nabago ang release time at nabago din ang location ng release. Okay, so abang-abang na tayo rito. Ito yung ating yan, isa sa mga ginawa nating loop dito sa bubong. So maganda naman ang weather. Ayan, so good morning sa ating mga kalapatids dyan sa SLFU, LHA, UPHA, QPRPA, yan, sa lahat ng QPPFC, sa lahat ng clubs. Yan, magandang umaga. So medyo malakas ang hangin mga kalapatids. Yan. Sakto, 8:35. Bitaw mo na. Yes. Kasi. Init. So good morning Banak. Ayan, so narito nga yung
kapares ng ating isang warrior. Ayan. Ganda naman ng weather. Medyo malakas nga lang talaga ang hangin. Pero sikat na sikat naman ang araw. So kitang-kita naman na natin dito pagka nagsipagdaanan yung mga ibon na galing ng Agdangan. Okay, yan. 9:08 na ng umaga mga kalapatids at meron ng isang grupo na dumaan dito. Kukunti lang yung mga ibon na dumaan. Hindi natin ano yan. May mga ano na nga. Nagsisidaan na. Ayun. Ang bibilis. Yari na. Ano na yata. Pasok. CR93. Pasok. Pasok na. Pasok. Ito yung ating nilaban ng SB. Yo. Sumasok. Good. Dahan lang. Relax lang. Pasok na, pasok. 3, 4, and Wala 75. yung ba't nagkaano yan? "34D L 75 34 DL 75." Nagagalaw yata internet. Sa messenger mo na lang, pwede rin yun. At ito nga, Lunes na ng umaga mga kalapatids at ngayon lang umuwi isa nating ibon. Ayan. Aba. Payat. Namayat na. Ito yung ating inihabol ng training. Talagang iba pagka inihahabol lang. Naghahabol din. So ayan, gutom na gutom. Pero okay at nakauwi na siya. Ito yung inintay natin kahapon. Isa sa mga kasama sa load natin nung Sabado. Okay, kompleto na.